Magandang araw po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay po ninyo sa pagbabahagi natin ng salita ng ating Panginoon. Ang ating panalangin ay samahan tayo ng ating Diyos sa bawat mga pagsubok na ating kinakaharap. Hindi pa man natatapos itong taon na ito. Sa panahon natin sa kasalukuyang linggong ito ay may banta ng malakas na bagyo at ang panalangin natin ay samahan tayo ng ating Panginoon, ingatan niya tayo at ganon din sa atin Nawa ay maghanda tayo at isecure natin yung ating mga tahanan, ang bawat pamilya, at patuloy po tayong dumulog sa ating Panginoon. Isa sa mga bagay na mahirap harapin ay ang takot. Kapag tayo ay natatakot, unang-unang epekto nito ay marami tayong mga naiisip. Umiikot yung ating imahinasyon at may mga tanong tayo sa ating isipan, katulad ng mga what if. Minsan nakakasama yung masyado tayong advance mag-isip. Kaya ang resulta, nai-stress tayo. Tumating na ba sa buhay natin na sobra tayong natakot? Sobra-sobrang pag-aalala? Maaring tayo nag-iisip sa iba't ibang mga bagay, katulad ng trabaho, negosyo, grade sa eskwelahan ng ating mga anak, or maaring budget na malapit ng maubos. Pwede rin may kinalaman nito sa kapwa, sa ating relasyon, na stress tayo kapag meron conflict. Pero isa sa pinakamabigat na epekto sa atin ay kapag may kaugnayan na sa ating buhay. May mga nararamdaman sa katawan, hanggang sa mapapaisip ka na darating ang araw na tayo ay haharap sa kamatayan. Lalo na ngayong pandemic, mas lalong naging makatotohanan ang mga usapin pagdating sa buhay at kamatayan ng tao. Sa ayaw man natin at sa hindi, tanggapin man natin o itanggi, wala tayong magagawang iwasan o takasan ang katotohanan ito. Darating ang katapusan natin. Ano ang nararamdaman mo? Paano mo ito haharapin at ano ang gagawin mo? Kahit anong ipilit man natin na malaman ang bukas o kung ano ang meron sa hinaharap, isang bagay lang ang sigurado. It is unpredictable. Walang makakatiyak kung ano ang mga bagay na maari nating harapin. Kaya sa pagkakataong manghina tayo, maubusan ng lakas ng loob para harapin ito, isang magandang tanong ay saan ka humuhugot ng lakas? Tunghayan natin ngayong umaga ang karanasan sa buhay ni David na bababasa natin sa Awit 27. Titignan natin kung paano siya sinubok, kung paano niya hinrap ang mga pagsubok nito at kung saan siya humugot ng lakas. Awit 27 Ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan. Sino ang aking katatakutan? Ang Panginoon ay muog ng aking buhay. Sino ang aking kasisindakan? Nang dumating sa akin ang mga manggagawa ng kasamaan upang lamunin ang aking laman, ang aking mga kaaway at ang aking mga kalaban, sila'y matitisod at mabubuwal. Bagamat magkampo laban sa akin, ang isang hukbo, hindi matatakot ang aking puso. Bagamat magbagong ang digmaan laban sa akin, gayon man ako'y magtitiwala pa rin. Isang bagay ang hinihingi ko sa Panginoon na aking hahanapin na ako'y makapanirahan sa bahay ng Panginoon. Sa lahat ng mga araw ng aking buhay, upang mamasdan ang kagandahan ng Panginoon at sumangguni sa kanyang templo. Sapagat ako'y ikukubli niya sa kanyang kanlungan sa araw ng kaguluhan, sa ilalim ng kanyang tolda ako'y kanyang itatago, at itataas niya ako sa ibabaw ng isang malaking bato. At sa ngayon itataas ang aking ulo sa aking mga kaaway sa palibot ko, at ako'y maghahandog sa kanyang tolda ng mga alay na may sigaw ng pagsasaya. Ako'y aawit, oo, Ako'y aawit ng mga papuri sa Panginoon. Dingin mo kapag ako'y sumisigaw ng aking tinig o Panginoon. Kaawaan mo ako at sa akin ay tumugon. Sinabi mo, hanapin ninyo ang aking mukha. Sabi ng aking puso sa iyo, ang iyong mukha, Panginoon, ay aking hinahanap. Huwag mong ikubli ang iyong mukha sa akin. Sa galit, ang inyong lingkod ay huwag mong paalisin ikaw na naging saklolo sa akin. Huwag mo akong itakwil, huwag mo akong pabayaan, o Diyos ng aking kaligtasan. Sapagkat pinabayaan ako ng aking ama at ina, gayon may ibabangon ako ng Panginoon. Ituro mo sa akin, o Panginoon, ang iyong daan. Akayin mo ako sa patag na landas dahil sa aking mga kaaway. Huwag mo akong ibigay sa kalooban ng aking mga kaaway sapagkat mga sinungaling na saksilaban sa akin ay nagbangon at sila'y nagbubuga ng karahasan. Ako'y naniniwala na aking masasaksihan ang kabutihan ng Panginoon sa lupain na mga nabubuhay. Maghintay ka sa Panginoon, magpakalakas ka at magpakatapang ang iyong puso. Oo, maghintay ka sa Panginoon. Napakaganda ng ating mga binasa ng mga talata sa Biblia. Para makatulong sa ating pangunawa, magandang tignan natin ang buhay ni Haring David. Siya ang pumalit na hari kay Haring Saul. Siya ay tanyag dahil sa kanyang panalo doon sa higanting si Goliath. Kilalang kilala ang bayan dahil sa kanya. Maaring sabihin ng iba, matapang si David kaya kayang kaya niyang harapin ang mga pagsubok. Well, kung titignan natin sa mga talatang ating binasa, marunong ding matakot si David. Alam niya ang ibig sabihin ng matakot. Isa sa makikita nating description sa pagsulat nito ay panahon ito ng digmaan, bansa laban sa bansa. Maaring ang sitwasyon ay nakapaligid ang mga kalaban ni David. Nandun sila sa labas ng kampamento o nung muog. At maaring wala silang pwedeng puntahan o takasan kung sakasakali. Maaring may mga ilang bansa na pwedeng nagtulong-tulong para pabagsakin ang kaharian nila. Kaya napakabigat ng sitwasyon. Maaring ang iniisip ni David ay pepending ito na ang kanyang maging katapusan. Walang ibang nais ang mga kalaban ni David kundi ang mapatay ang hari ng Israel. Maaring may malaking pabuya ding naghihintay sa isang sundalong matapang na maaring makapatay sa kanya. At kapag ganito ang sitwasyon, sigurado nga namang matatakot ka. Ano ang gagawin ni David at saan siya ngayon huhugot ng lakas? Ang tinuturo ni David dito ay isang hindi simpleng formula na pampaalis ng takot. Hindi katulad ng pain reliever na gamot na kapag ininom mo ay eh pwedeng mawala ang sakit ng katawan. Ang gustong ipakita sa atin ng salita ng Diyos ay yung way of life ni David. Hindi isang simpleng teknik lamang, kundi prinsipyo kung paanong mamuhay na umaasa sa Diyos. Kaya darating sa buhay natin ang pangamba at pagkatakot. Tanong, saan ka humuhugot ng lakas? Basahin po natin, The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? Darating sa ating buhay ang mga pangamba at pagkatakot. Kaya ang tanong, saan ka humuhugot ng lakas? Si David, sa pagliligtas ng Diyos. The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life, of whom shall I be afraid? Makikita natin merong confidence si David tayo ay dapat magkaroon ng pagtitiwala sa ating Panginoon. Magandang ito ay ating ma-develop sa atin. Bakit nga ba minsan tayo ay mahirap magtiwala? Maaring naranasan na tayong matanggihan. Takot na tayong umasang muli or takot na tayong masaktan. Maaring minsan ang nakikita natin yung ating kakulangan. Nakikita yung ating uh, mga kahinaan. Nararamdaman mo na you are not good enough pakiramdam mo wala kang silbi or hindi pasado sa mga pamantayan. Kaya minsan nahihirap kang magtiwala. Or maaring tayo ay nagdududa. Ito yung kabalik ng confidence. Yung bang hindi pa nagagawa o nasusubukan pero meron na tayong mga hinala, meron tayong mga preconceived ideas. In life, we will face many fears. We will face everyday battles. May mga struggle talaga tayong mararanasan. And undoubtedly, one of the greatest hurdles to overcome in the battle is the fear. Katulad sa basketball, kapag ikaw ay kinabahan, minsan mahirap nang makashoot. Kaya confidence, pero not in ourselves, but in God. Ito yung kapanatagan na nakasalalay sa katangian ng ating Panginoon. That's why ang kanyang tanong, Whom shall I be afraid? If the Lord is my light, If the Lord is my rescuer, sino ang aking katatakutan? Sabi sa Tagalog, ang Panginoon ay ang aking liwanag at ang aking kaligtasan. Sino ang aking katatakutan? Ang Panginoon ay muog ng aking buhay. Sino ang aking kasisindakan? Maganda ang mga talatang ginamit dito. Isa na dyan ay ang liwanag. Sa Ingles ay light. Ito yung against darkness, against uncertainty. So, inilarawan dito ng ating Panginoon ay siyang ating liwanag. Isa pa ay yung kaligtasan. The Lord is my salvation. Deliverance ang tinutukoy dito against doon sa mga enemies. Ito'y may kinalaman sa pag-iingat. At ang sabi pa doon, the Lord is my stronghold. Siya ang aking muog. Ito yung strength in weakness. Ito yung takbuhan. Gaano ka-importante ang muog noong unang panahon? Ito'y tumutukoy sa kanilang security. Kung wala ito ay madali silang makukubkob ng mga kaaway sa paligid. Sinabi doon sa Proverbs 18:10, The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are safe. Ang ating Panginoon ay ang muog na pwede nating takbuhan kapag nandiyan na ang maaring panganib para sa atin. 'Yun ang naramdaman ni David na bagamat siya'y napapaligiran ng mga kaaway, ang Panginoon ang kanyang pinaka-protection. Romans 8:31, If God is for us, Who can be against us? Kung ang Panginoon ay panig sa atin, sino ang laban sa atin? Kaya dapat, let us walk by faith with confidence in our God. Kapag ang paningin natin ay itinutuon kay Jesus, nawawala ang ating mga takot. When we focus on God, our fear disappear. Katulad ni Pedro nung lumakad sa tubig, nagawa niyang makatungtong, makapaghakbang, Subalit, nang ang kanyang paningin ay nawala kay Jesus at napunta doon sa malalaking alon, unti-unti siyang lumubog. Kaya sa mga pinagdaraanan natin sa buhay, magandang makita natin hindi yung laki ng problema, kundi yung laki ng magagawa ng ating Panginoon. Ang sabi pa doon sa talata, One thing I ask from the Lord, this only do I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze on the beauty of the Lord and to seek Him in His temple isang bagay ang hinihingi ko sa Panginoon, na aking hahanapin na ako'y makapaninirahan sa bahay ng Panginoon. Kaya darating at darating ang mga pagsubok sa ating mga buhay. Ang tanong, saan ka huhugot ng lakas? Kung si David, humuhugot siya ng lakas sa pagliligtas ng Panginoon at pangalawa, sa presensya ng Diyos. Kung sakasakaling tayo ang susulat nitong awit 27, kung si David ay one thing I ask from the Lord, ano kaya ang idudugtong natin? kung tayo ang susulat. One thing I ask from the Lord, baka ang kasunod ay, Please Lord, get me out of here. One thing I ask from the Lord, Lord, alisin nyo na ang problema. Pero nakakamangha yung hiningi ni David. One thing I ask from the Lord, ang kanyang hiniling ay hindi alisin ang problema, kundi maranasan ang presensya ng Diyos. Hindi humingi si David ng emergency exit sa problemang kaharap, kundi ang presensya ng Diyos. Ang sikreto niya ay patuloy na nararanasang kalapitan ng presensya ng Diyos sa kabila ng mga banta at panganib na kanyang nararanasan sa paligid. Na-experience ang Diyos, nakakausap ang Diyos, nakaka-fellowship ang Diyos. Ito ang mga sikretong pinakita sa mga talatang ito. Ginagamit niya ang mga mabibigat na sitwasyon na ito para lalong maging malapit sa Diyos. Mga kapatid, lalo na ngayong pandemic. Paano natin ginagamit ang mga bawat mabibigat na pinagdaraanan natin sa ating buhay? Ano yung ginagawa natin habang tayo nasa tahanan? Habang tayo hindi nakakalabas? Habang nandiyan ang panganib? Ano po ang ginagawa nating pakikipag-ugnayan sa Panginoon? Maaring sabihin na nanghihina ako. Hindi na tayo nagkakaroon ng mga pagtitipon. Hindi ba mas makabuluhan na kahit sa ating tahanan, kaya mong maranasan ang presensya at kalapitan ng ating Diyos. The question is, do you make time for God? Dwell in your house, ang sabi ni David. Tabernacle. Ito yung mga talatang binanggit na kung saan nararanasan dati nila ang pakikipagtagpo uh, sa ating Panginoon sa templo. Kay David, ang pinakaimportante sa mga gitong oras ng kaguluhan, presensya ng Diyos. Priority niya na maranasan ang presensya ng Diyos. Para siya makapunta doon sa presensya ng Diyos, kailangan niyang magpunta sa templo. Ito yung disenyo noon sa lumang tipan. Pero ating makikita na sa bagong tipan, ang ating Panginoon sa Kristo nung mamatay sa krus, ay inalis niya yung harang, yung naghahati doon sa templo, doon sa makasalanang tao at sa banal na Diyos. Nangangahulugan lamang na hindi na kailangan ng physical na templo at ang tinutukoy sa bagong tipan na templo ng banal na espiritu ay ang ating katawan. Nung tayo ay kumilala sa Panginoon, ang banal na espiritu ay nananahan sa puso ng bawat mananampalataya. ng palataya. Nangangahulugan, maaari na tayong sumamba sa Panginoon kahit sa ang lugar. maari natin siyang maranasan. Wala nang division, wala nang pagkakahati, meron tayong direktang access sa ating Panginoon. Kaya bakit panatag si David bago dumating itong mga pagsubok na ito? Bago dumating ang digmaan? Because may fellowship siya sa ating Panginoon. Isa sa mga malaking pagkakamali sa pakikipagdigmaang espiritual ay yung magsasanay ka kapag nandyan na ang kalaban. The time to train is before the battle begins. Hindi pwedeng trial and error. Ang mga bilanggit doon ay dwell in the house of the Lord all the days of my life. He will keep me safe. He will hide me. Set me high upon a rock, exalted above the enemies. Napakagandang mga karanasan ang inilarawan dito ni David. Mapapansin natin na pinaparanas ng Diyos ang mga iba't ibang sitwasyon para tayo maging matatag. Katulad sa relasyon, kailangan subukin para maging matatag ang isang relasyong hindi sinusubok, hindi tumatatag. Kaya kailangang malampasan ang bawat pagsubok sa relasyon. Kapag hindi magkasama or may distansya, magkalayo, ano ang gagawin para mapalakas ang relasyon? Paano natin ma-overcome yung long distance? Ganito rin ang nangyayari sa panahon natin ngayon. Pansamantalang natigil itong ating mga pagtitipon at maaring ano ang gagawin mong remedyo para tayo ay manatiling matatag at malakas. Kailangan palagi tayong connected. Kailangan lagi tayong may ugnayan sa ating Panginoon. Kailangan sikapin nating maglaan ng panahon para sa ating Panginoon. Misa kung bakit tayo takot sa mga sitwasyon ngayon. Kung bakit tayo ay nahihirapan. Hindi naman dahil malayo ang Diyos. Misa ng totoo, tayo ang napapalayo sa ating Panginoon. Minsan, mas ginugusto nating sarili ng laban sa halip na ipagkatiwala sa Panginoon. Kaya ang isang sekreto ni David ay humuhugot siya ng lakas sa presensya ng ating Panginoon. Isa sa mga bagay na dapat palaging ginagawa ng mga mananampalata ay ang tumawag sa ating Panginoon, manalangin. Prayer should be a seeking after God Himself, not just for answers. Ang panalangin ay hindi lamang pagbibigay ng listahan ng mga pangangailangan natin sa Diyos na gusto mong hilingin. Ang panalangin ay paraan ng Diyos para hanapin natin siya at mapatatag tayo sa ugnayan sa kanya. Katulad kay David. Hindi lang solusyon ang hanap ni David. Ang hanap niya, malalim na relasyon, the presence of God. Ang hanap niya hindi lamang yung regalo kundi yung mismong nagbibigay ng regalo. Verse 11. Teach me your way, Lord. Lead me in a straight path because of my oppressors. Do not turn me over to the desires of my foes. For false witnesses rise up against me, spouting malicious accusations. Sa Tagalog, ituro mo sa akin o Panginoon ang iyong mga daan. Akayin mo ako sa mga patag na landas dahil sa aking mga kaaway. Nandito na humihingi si David ng pagtutuwid ng Diyos. Saan siya humuhugot ng lakas? Saan siya kumukuha ng katatagan sa pagtutuwid ng Diyos? Hinihiling niya na ituwid siya, turuan siya, gabayan siya. Sa buhay, ganun din. May mga sitwasyon na sa atin ay nagaganap at ang tanong ay Lord, ano po yung gusto mong ituro? Sa halip na mag, uh, magdamdam bakit ito nararanasan, magandang i-reflect. Ano ang itinuturo ng Diyos? Yung kinakakatakutan mong mangyari sa iyo, bakit pinapahintulot ng Diyos? May mga bagay na dapat nating tanggapin na hindi natin kayang bigyan ng kasagutan. Pero naniniwala tayo, pagdating sa Diyos, lahat ito ay may kadahilanan. Bagamat ang ating kaisipan ay limitado, ang Diyos ay hindi nalilimitahan. Sa paghahalaman, masakit ang pruning o yung pagtabas. Pero kailangan pagdaanan 'yon para lumago. Ganun din ang anak ng Diyos. Ang lumalago ay yung nagpapatuwid Nagpapakorek sa ating Panginoon Minsan kailangan natin kilalanin yung pagkukulang natin Yung pagkakamali natin Yung pagkakasala natin At isa sa paraan ng Diyos ay Disiplinahin tayo Paluin tayo Hindi iyon komportable sa atin Subalit kailangan ito para tayo tumatag At lumago at patuloy na mamunga Ano ang dapat gawin? Dapat tayong sumuko Magbalik loob sa Panginoon Sapagkat alam natin Sa bandang huli Hindi tayo mananalo sa Panginoon mas magandang ngayon pa lamang ay ating kilalanin ang ating mga pagkukulang magpakumbaba at sumuko sa ating Panginoon. Mga kapatid, nakakapagod rin minsan na magtago at tumakbo ng tumakbo sa Panginoon. Kakaiwas, kakaiwas sa ating Panginoon. Alam natin katulad sa larong chess, sa bandang huli tayo ay mati rin sa Panginoon. Kaya sa halip na ubusin ng lakas, kakaiwas at kakatago, bakit hindi nalang sumuko nang sa gayon mawala ang ating mga takot. Sabi ni David, I remain confident of this. I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Wait for the Lord. Be strong and take heart and wait for the Lord. Dalawang beses binanggit ang salitang wait for the Lord. Isang bagay na talagang mahirap sa panahon natin ngayon ay ang maghintay. Pero dito ang ating makikita, wait for the Lord ang Panginoon natin ay tiyak na magbabalik. Ang mga nararanasan natin ay isa sa mga senyales na nalalapit na ang kanyang pagbabalik. Ang sabi ni David, I am still confident of this. I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Sigurado kong makikita ko ang kabutihan, kagandahang loob ng ating Panginoon. Pero kailangan nating maghintay. Ang Panginoon ay nangako, babalik siyang tunay. Awit 27.14 Sa Panginoong Diyos tayo magtiwala, ating patatagin ang paniniwala. Tayo ay umasa sa Kanyang kalinga. Hindi man lang natin alam, pero God has a plan. A plan that much better doon sa ating mga plano. Kaya magandang pagnilayan sa umagang ito. Ano ang sekreto ni David? Saan siya humuhugot ng lakas? Ang kanya kapanatagan ay nakakonekta doon sa pagliligtas ng Diyos lagi niyang hinahanap ang presensya ng Diyos. At sa kanyang buhay, hinihiling niya lagi ang pagtutuwid ng Diyos. Nang sa gayon, ito mga bagay na ito ang siyang nagiging sekreto para sa isang matatag na pananalig sa ating Panginoon. Kaya sa pagliligtas ng Diyos, presensya ng Diyos at pagtutuwid ng Diyos, sapat ang tatlong ito para harapin natin ang mga pagsubok na ating kinakaharap. Wala man tayong isang simpleng formula on how to overcome fear, but what we have is a way of life. Seeking the Lord is the way to overcome fear. If God gave us a formula, dapat natin itong gamitin at huwag kalimutan sa bawat krisis na ating pinagdaraanan. Pero dapat nating tandaan, ang paghanap sa Diyos ay hindi lamang tuwing emergency o tuwing kailangan siya. Dapat natin itong gawin sa bawat yugto, sa bawat araw. Ito yung ating pinakananais maranasan. Sa ating buhay, darating at haharapin talaga natin ang mga mabibigat na pagsubok. Katulad ni David, saan ka humuhugot ng lakas? Humuhugot siya ng lakas sa pagliligtas ng Diyos, sa presensya ng Diyos, at sa pagtutuwid ng Diyos. Subalit so, sa ating pagtatapos, meron akong gustong itanong na mas mabigat. Darating at darating, hindi lamang yung mga problema, kundi ito, yung haharap tayo sa hukuman ng Diyos. Saan kahuhugot ng kapanatagan? Ang sabi ni Pablo sa 2 Corinthians 5, 7-10 Namumuhay ako Ayon sa pananalig sa Diyos Hindi sa mga bagay na nakikita Malakas nga ang aking loob Naiwan ang katawang ito na aking Tinatahanan upang manirahan Sa piling ng Panginoon Kaya naman, ang pinakananais ko Ay maging kalugod-lugod sa Kanya Sa tahanang ito o doon man sa langit Sapagkat bawat isa Ay haharap sa hukuman ni Kristo Upang tumanggap ng kaukulang ganti sa kanyang mga ginawa. Mabuti man o masama nang siya'y nabubuhay pa sa daydig na ito. Ito ang sinasabi natin na haharap tayo sa Diyos at tayo ay magbibigay sulit. Lahat ng tao ay nagkasala. Lahat ng tao ay hindi nakaabot doon sa pamantayan. Tanging ang biyaya lamang ng Diyos ang ginawa ni Jesus doon sa krus ang siyang kasapatan doon sa hinihiling na hostisya ng Diyos Ama. Hebreo 4.13 Walang makapagtatago sa Diyos. Ang lahat ay hayag at lantad sa kanyang paningin at sa kanya tayo magsusulit. Hebreo 9.27 At yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Mga kapatid, dapat natin maramdaman yung pangangailangan na dapat maging matuwid tayo sa harapan ng ating Panginoon. Kung sa palagay natin ay hindi natin kailang ayusin ang ating relasyon sa Panginoon, dapat tayong kabahan, dapat tayong matakot. Huwag tayong maging panatag sa ating sarili lamang dahil hindi hindi tayo papasa sa pamantayan sa hukuman ng ating Panginoon. Bagkos ang ating tiwala ay ilagay natin kay Kristo, kay Jesus tayo tumingin. Sapat ang kanyang ginawa, ang kanyang sakripisyo doon sa krus na tayo ay bayaran doon sa ating pagkakabihag sa kasalanan para tayo palayain sa kasalanan para bayaran yung penalty ng ating kasalanan Tanging si Kristo lamang ang solusyon, wala nang iba Kaya ang pagliligtas ng Diyos ang magbibigay sa atin ng kapanatagan kapag tayo humarap sa kuma ng ating Panginoon Wala tayong may pagmamalaki ni hindi tayo makapagdaragdag sa ginawa ng ating Panginoon Sapat ang ginawa ni Yesus para tayo maligtas at sapat rin ang ginawa ni Jesus para tayo mamuhay ng kalugod-lugod sa ating Panginoon. Sabi ng 1 Corinthians chapter 10 verse 9 hanggang 12, huwag nating subukin ang Panginoon na gaya ng ginawa ng ilan sa kanila. Kaya sila pinuksa ng mga ahas. Huwag din tayo magreklamo tulad ng mga ilan sa kanila kaya't nilipol sila ng anghel ng mamumuksa. Nangyari ito sa kanila bilang babala sa iba at nasulat upang turuan tayo mga inabot ng huling panahon. Kaya nga, mag-ingat ang sino mang nag-aakalang siya'y nakatayo. Baka siya mabuwal. Huwag tayong masyadong panatag sa ating sarili. Bagkus ang kapanatagan natin ay magmula doon sa ating Panginoong Yesus. Ating pagnilayan. Ano-ano ang mga pangamba na iyong kinakaharap sa araw na ito sa ating buhay? May kinalaman ito sa pamilya, or sa pangangailangan natin sa araw-araw. Maaring ito ay pangkalusugan. Maaring kasama ang paglilingkod sa ministry. Gaano kadalas ang iyong paglalaan ng oras para makapagtagpo sa Panginoon? Magtakda tayo ng oras na magbasa at manalangin upang lumakas ang espiritual na buhay natin. At kung sakaling itinutuwid tayo ng Diyos, marapat ay magpasakop tayo at magpabago sa ating Panginoon mga kapatid, alam nating mabigat ang ating mga pinagdaraanan. Saan ka humuhugot ng lakas? Nawa, ang mensaheng ito ay magdulot sa atin ng encouragement na tumingin sa ating Panginoon na siyang pinanggagalingan ng lahat ng ating kalakasan na sapat para magpatuloy tayo sa ating hinaharap sa buhay na ito. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon at tayo ay manalangin. Dakila naming Diyos, salamat po sa araw na ito sa iyong biyaya at sa iyong mga salita. Ingatan niyo po ang bawat isa, lalo na ngayon na may paparating na malakas na bagyo sa bansa namin, Panginoon. Inihiling po namin ang iyong uh, proteksyon sa bawat isa. Lalong higit sa mga kababayan namin na tatamaan ng malakas na bagyong ito ay malesen, Panginoon, itong mga epekto na ng bagyong ito. Ingatan po ang bawat buhay, Panginoon. At nawa, patuloy na maging paalaala ito sa amin na magkipag-ayos sa inyo na ang aming relasyon ay ayusin namin Panginoon at maaayos lamang ito kung makikilala namin ng aming Panginoon sa so Kristo. Salamat din po sa paalalang inyong binigay sa inyong mga salita upang maging kalakasan namin at magkaroon kami ng kapanatagan sa pagharap sa mga pagsubok na aming pinagdaraanan. Nawa, humugot kami ng kalakasan mula sa iyo, sa iyong pagliligtas, sa presensya mo at sa pagtutuwid mo sa aming buhay. Pagpalay mo po ang bawat isa sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maraming salamat po sa inyo and God bless you.